Huwag ka nang lumaban! Gagawin naman magkitang tinula. Aba, ayaw naman po kung lalaban na Chief Stella. Halika nga dito, hulihin na kita. Ayan, nauna na rin kita sa wakas. Ngayon, tatago ko yung lumuspat mo tapos sisig ka na ito. Ito ang pagpay na technique para hindi ka na makalapad pa. Sorry man no pa, kailangan po lang program gawin to, gipit na ako eh. Hindi kasi ako pinasahod ni Methay.